Recording na ha. Tulungan mo ako! Kanyari, sir? Pagkahon ko pala. May lumangoy. Ha? Shit! Parang may lumangoy. Sir, wait lang, sir. Lumalayo ako, sir. Bye! Sir! Hindi to kasama sa job description ng nursing! Lang sa ano, sa roof lang. Kapit. Bata, ang sakit, sir! Grabe! Bakit? Bakit? Oh, dito. Ang dami ko na yun sa tubig! Oh my God!